Ayan, good morning mga bossing natin. Alright, si Marlock Moto ulit ito. And welcome back to our channel. Ayan. So maraming salamat ulit at nakabisita ka dito sa munting channel natin. Ayan, so na-hit na natin ang 700 subscribers. Ayan. So 300 na lang para ma-monetize tayo mga bossing. Ayan, parami ang kasapi ng Marlock Moto Farm. Ayan. So please huwag kayong magsawang sumuporta sa atin, no? Sa channel natin. Yan, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. Hit the notification bell para updated at ma-notify ka sa mga ilalabas nating video katulad nito. Ayun. So ngayon ay Sabado, 5:38 na ng umaga. Ayan, maaga tayong nagising dahil meron tayo ngayong rides, no? Kasama ang grupo natin na CIS. Ayan. So sinundo natin si BITCHESA, isa sa kagrupo natin. And ayan, nagvo-vlog din yan. So suportahan natin si BITCHESA. Then hindi ko alam kung makakasama si MAESTRONG LAKWATSERO at Sarado. Ay, Sarado pala. Ayan, so hindi natin alam kung makakasama si MAESTRONG LAKWATSERO. Suportahan din natin. Ayan. So maulan-ulan, lalong-lalo na dito sa Pangasinan, mga bossing natin. Ayan, so keep safe. Magbaon lagi ng payong, kapote. Ayan, dahil mahal ngayon na magkasakit. Ayan. Ayan, bago ang lahat, no, shoutout muna tayo mga bossing natin. Ayan, shoutout sa kuya ko. Ayan, Enzo Vlogs, Lawrence Vargas Fernandez. Ayan, shoutout kuya. Kay Dexter Reyes. Ayan, estudyante natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Ayan, shoutout Dexter. At shoutout din sa par natin, no? Kaibigan natin na si Kevin Arrieta. Ayan, shoutout par. At shoutout din kay bossing, no? Kay Big Boss Beverly lang malakas. Ayan, shoutout. Ayan, so papunta tayo ngayon sa Total dahil as usual doon ang meeting place natin with our group. So update ko kayo kung nandun na kami sa may Total. Ayan. Alright, ayan, paalis na tayo mga bossing natin. Papunta na tayo ngayon sa isang event na dadaluhan natin. Ayan. So tayo ay papunta ngayon sa Daang Kalikasan. Ayun. Okay. So sa mga nagtatanong kung bukas na ba ang Daang Kalikasan, hindi natin sure kung bukas na siya, pero meron tayong event doon ngayon. At yun ay tree planting. Yan. So ang nag-organize ay ang RAP or RIDER'S Alliance of Pangasinan ata. Ayan. So RIDER'S Alliance of Pangasinan. Yan. So kasama natin ang grupo nating CIS para dumalo, no? So ayan, umuulan na. So guys, update ko kayo kapag na medyo malapit na tayo at umuulan na. I-set up ko lang yung waterproof case natin. Ayan. Alright mga bossing, talagang umuulan-ulan. Okay, so napapansin nyo, meron tayong camera sa harapan. Ayan, so SJ cam yan.
At ito ay bigay ni Project IZUR. Ayan, shout out Project IZUR. So napakabait, napaka solid kung sumuporta. Ayan, suportahan din natin si Project IZUR. Ayun. Buti na lang tumigil din ang ulan, no? So nasa Bugalyon, Pangasinan na tayo mga bossing natin. At still ayun, buti sumikat na yung araw. Kanina diretso yung ulan, so hindi tayo nakapag-vlog. Gawa ng yung waterproof case natin, wala pa siyang butas para sa external microphone itong Supremo Conquest natin. Ayun, no? So papunta na tayo ng Daang Kalikasan. Okay, so nasa Bugalyon na tayo. Susunod na bayan is Aguilar at saka MANGATAREM na, no? So ang Daang Kalikasan ay nasa MANGATAREM, Pangasinan. Ayun. So ang alam ko, ang Daang Kalikasan ay tatagos mula sa MANGATAREM papuntang Zambales. Ayan. So hindi ko alam kung tapos na yung mismong kalsada, no? Or ginagawa pa hanggang ngayon. Ayan, so makikita din natin mamaya si Project IZUR. So sabi niya makakapunta naman siya. Ganyan na pala ang gamit ng helmet, ano, mga bossing. So sana disiplina sa kalsada. Dapat pag alis natin ng bahay at magmumotor tayo, dapat naka-helmet, no? Malapit man yan o malayo, dapat magsuot tayo ng helmet. Medyo maputi-buti yung panahon dito sa may Bugalyon, Pangasinan. Maganda ang sikat ng araw. Sana hanggang Daang Kalikasan para ma-enjoy din natin yung view, ma-enjoy din natin yung event doon. May isang daan pa na katuluyan ang Daang Kalikasan. Yun yung tinatawag nilang Daang Katutubo ng Aguilar, Pangasinan. So napuntahan din natin yun. Magkaparehas lang sila ng view, pero mas matarik at mas maganda ang view sa may Daang Kalikasan, ano? Nasa mataas na lugar. Lapit na tayo sa Aguilar, Pangasinan. Ayan, so sa ditong part makikita na yung Daang Kalikasan, pero kita nyo naman medyo foggy, ano? Ayan. So update ko kayo, no, kung nandun na tayo sa may bungad ng Daang Kalikasan, mga bossing natin. Ayun, so nag-stop over kami dito sa may Aguilar, Pangasinan, mga bossing natin. Diretso na ulit kami papuntang Daang Kalikasan. Ayan.
So chill ride lang muna tayo, at dahil madulas talaga yung daan, malalaman natin mamaya kung bukas na naman sa publiko itong Daang Kalikasan, kung pwede na ulit siyang puntahan ng mga turista, no, mga bossing natin. Kanina ay umaraw, ngayon ay paulan na naman, mga bossing. So talagang ilang linggo na umuulan dito sa Pangasinan. Ayun, update ko ulit kayo mga bossing natin. At medyo mahaba-haba, and enjoy the ride mga bossing. Ayan, so nandito na tayo sa Daang Kalikasan mga bossing. So andyan si Project IZUR. Kanina ka pa? Ulan? Ba't di raw tayo makakapasok? Wala. Madami pa. Nabulag ka? Nabulag ka? Patawa na doon. Ayan, so hindi ko alam. Narinig ko kanina na di na tayo makakapasok. Ayan, so marami pang dumarating. Pre, kakuha ka din? Nang ano? Ano ba yun? Rap. Na? Rap. Patch. Lagyan natin sa best. Sir. Nakatapos kinukuha ng liwanag. Dalawa po kami sa job. Isa, sir. Isa. Ano pa? O baka bigyan tayo papasok. Ay, hindi. Hindi ko sure. Yan. So maraming riders. Yan, sangkain muna tayo.
Yan, so andito si Apple Leo. Ayan, so swerte natin at nakasakay tayo dito sa pickup. Yan, shout out Pangasinan Easy Ride Group. Mate. Pili-pili ko na tinabay. Okay, we're heading to the Daang Kalikasan. Ayan, so nandito na tayo sa tuktok ng Daang Kalikasan. So ang swerte natin at nakasabay tayo dun sa pick up. Ayan.
Ayan, so pauwi na tayo mga bossing. Ang daming unexpected na nangyari ngayong event, ngayong araw dito sa Daang Kalikasan mga bossing natin. Ayan. So, una, akala namin di kami makakapasok dahil nga limited yung mga pinapayagan. Pero na-timingan natin yung kapatid nung isa nating kasamahan. Ayan, so nakasama tayo. So dito yung mga kasama natin sa Pangasinan Easy Ride 150N to Project IZUR. Ayan, andito yung mga kasama natin sa Pangasinan Easy Ride 150N. Ayan o. Andito si Press Gilbert. Ayan. Ayun, so tulad ng sabi ko, akala namin hindi kami makakapasok, pero pasalamat kami at na-timingan namin yung isa sa kapatid ng kasamahan namin. Ayan. So nakasama kami doon sa pick up at nabigyan kami ng chance para makaakyat doon sa Daang Kalikasan mismo. Ano? So napakagandang experience dahil tulad ng sabi ko, sarado pa itong Daang Kalikasan sa public, ano? So binuksan lang muli ngayong araw dahil sa may event, yung tree planting event, ano? So ayun, and then andon din yung isa sa sumali ng kalok-alike ata ng Showtime na si Apple Diap na taga Alaminos din. Ayan. Nakilala rin natin ang mga kasama natin sa Pangasinan Easy Ride 150. Ayan, so maraming salamat bossing sa panonood. Pauwi na kami. Kasama ko ulit ang mga kasama natin sa CIS Alaminos Chapter. Ayan, so maraming salamat. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe. And please hit the notification bell para all goods tayo mga bossing natin. Ayan, maraming salamat. Ride safe, God bless, at all is well mga bossing natin. Ayun.